Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Pebrero 13 hanggang 15, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center, NCFTPC. And bago tayo magsimula, gusto kong mag-greet sa inyong lahat ng Happy Valentine's Day. So I hope ang araw ninyo bukas ay puno ng pagmamahal. Okay, so umpisa na natin ang update. Ito ang latest GovSat na inisyu natin ng araw na ito. Hanggang bukas, Valentine's Day. Nanatili po ang mahinang amihan sa Bicol Region, Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa, Calayan Island Group, Sulu Archipelago, at dito rin po sa may Eastern Visayas. Samantala, ang Mindanao at buong Visayas ay nasa isang weather system known as surface trough. Magbibigay po ito ng mga thunderstorms, kalat-kalat ng mga pag-ulan, at medyo risky po for possible flooding and landslides, lalo po pag mayroon pong malalakas na thunderstorms na magpe-persist po hanggang bukas po, hanggang sa araw ng mga puso. So patuloy pa rin po ang epekto nitong surface trough na binanggit natin ito nung Sabado ng gabi na magdadaan po itong may papalapit na surface trough dito sa area nito. At sa February 14 din bukas ay meron din papalapit na bagong bugso ng amihan na bababa po dito sa may area po ng Dulong Hilagang Luzon bukas po. Okay, February 14. And sa February 15 bababa po yan dito sa may Mimaropa at Bicol Region. And on February 16 dito naman po sa may Eastern Visayas. So yan po ang bagong surge ng amihan. So may mga ulan-ulan na naman po tayong makakanasan, but wala tayong nakikitang rain event dahil po sa mga malalakas na shear lines. Medyo maninipis po ang shear lines pagdating nitong bagong surge ng amihan, na sign na po yan na papalapit na po tayo sa Marso, kasi ang Marso 15 o katapusan ng Marso ay end na po yan ng amihan at itong mga shear lines na ito. So, magsishift na tayo sa easterlies, mga shallow LPAs, mga surface troughs na magpapulan dito sa Pilipinas dahil po nandyan pa rin ang epekto ng La Nina na tatagal po hanggang Mayo. Kahit nasabihin natin tapos ng La Nina, nandyan pa rin effect hanggang 2 to 3 months. Okay? At wala pa rin tayo natatanawan na LPA. Meron ditong kaulapan, southeast of Guam na binabantay natin. Baka maging shallow LPA. But ayon sa forecast, malulusaw lamang po siya. At meron pang isa dito na wala pa sa actual na observation. In the next 3 days, baka may mag-form dyan na shallow LPA. So, yan po ang ating latest. Ang buong Luzon, na po dito sa may Ilocos region ay talagang napakainit. Although malamig pa rin ang panahon dahil po nasa kalagitnaan pa lang tayo ng Pebrero. Tandaan natin, ang Pebrero ay ang pinakamalamig sa ating bansa. Okay? Now, punta natin yung fast animation. So, yan po. Nakita po natin yung mga thunderstorm clouds dala ng surface trough across Mindanao and Visayas. At kung i-zoom po natin yan, nakikita po natin dito mula sa windy.com, UMETSAT satellite loop na talagang nagmamarcha po itong mga kaulapan ng mga thunderstorms na dala ng surface trough dito po sa may Visayas at Mindanao. Hanggang bukas po yan, magiging maulan po dyan sa area nila, pabugso-bugso. At mag-iingat lamang po, dala ng payong at magdala ng kapote kapag mayroon po kayong mga dates. Okay, mga Valentine dates. Now, tingnan natin yung wind forecast mula sa European model for this of windy.com for the next 3 days hanggang Huwebes. So, nakikita po natin, ayan na po yung unang bugso ng amihan. Bukas po, Valentine's Day. Ayan na po, bababa na po yung amihan sa may Taiwan at Dulong Hilagang Luzon. Dito naman po sa ibang bagay po ng Luzon, Visayas, or Western Visayas at Sulu Archipelago, meron po tayo ng mahinang amihan. At meron po tayong nag-form dito na surface trough na posibleng maging shallow LPA. At sa Miyerkules po ng hapon, inaasahan po yung amihan ay bababa po sa may Eastern Luzon at Bicol Region. Apektado rin po ang Sulu Archipelago at Mimaropa at ibang bahagi po ng Kabisayaan. At ito na po yung shallow LPA sa may south of Palau. Thursday, February 16. Ang amihan ay bababa pa po dito sa may coastal waters po ng Northern Caraga,
sa may Siargao, Dinagat. So, magiging maalon na naman po dyan at mapanganib po sa mga maliliit na sasakyan pang dagat. So, magkakaroon po tayo ng mga gale warnings naman po sa silangan dalampasigan po ng Luzon, Bicol Region, Mimaropa, Sulu Archipelago, ibang parte po ng Kabisayaan. So, mag-ingat po tayong lahat. Huwag mo na pong pumalaot. At ito po yung shallow LPA na stationary po south of Palau. Okay, so kung i-extend natin hanggang Friday, hanggang next weekend, February 17 and 18, nakita po natin dito na yung shallow LPA lalapit po sa Eastern Mindanao, nandiyan pa rin yung amihan sa atin. At Saturday, February 18, lalapit na po sa may southern portions ng Davao Oriental, patungo po sa Soxagen, itong si shallow LPA. At ang amihan ay nakakoncentrated na lamang po sa may dalampasigan po ng Camarines Provinces at Northern Quezon, lalo na po sa may Pulilio. So, dyan lamang po yung amihan. Dito magiging easterlies or light winds from the east. Dito po sa may Visayas. But inaasahan po natin maulan po yan, mga area na yan. Okay, sa February 18. Now, sa rain forecast for the next 3 days hanggang Thursday at Biyernes. So, ito na po yung mga ulan na yun, dala ng surface trough. Bukas po ng Valentine's. Inaasahan pa rin po natin ng mga tuloy-tuloy na mga pag-ulan, mga thunderstorms sa Visayas at Mindanao. Lalo na po sa may Sulu Archipelago, ang Bicol, magkakaroon na rin ng mga light showers dahil sa pagbaba ng amihan. At sa Miyerkules ng hapon, may mga inaasahan rin tayong mga ulan sa may silangan bahagi po ng Albay, Sorsogon, Catanduanes at Camarines Provinces, lalo na sa may area po ng Caramuan Peninsula sa Partido District. At dito rin po sa may eastern sections po ng Cagayan Valley at Northern Quezon. At magiging maulan po dito sa may Visayas pa rin at Sulu Archipelago dahil po sa mga thunderstorms pag converge po ng hanging amihan dito po sa warm easterlies. Okay? And sa Huwebes po, Febrero 16, patuloy pa rin ang mga light showers sa silangan bahagi po ng Luzon, Bicol Region, Visayas dahil po sa amihan. At dito rin po sa may Mindanao, sa may Caraga, Northern Mindanao area at Davao regions. At sa February 17, yan po, nandyan pa rin mga thunderstorms sa Mindanao. Hanging amihan pa rin sa silangang bahagi po ng Luzon, Visayas, Bicol Region, so may mga light showers tayong inaasahan. Nandito na po yung shallow LPA sa February 17 hanggang February 18. Medyo may maulan na bahagi ng panahon na posibleng mangyari po dito sa may coastal waters po ng Caramuan at Camarines Provinces. Kasama din po sa may Catanduanes dahil po sa hanging amihan, possible na magkaroon ng shear line or yung trough o yung extension ng shallow LP dito na mukhang aabot po hanggang Bicol. So, ayan po sa next weekend, February 18 o February 18. So, abangan po natin yan, but mako-confirm po natin yan this coming Miyerkules o Huwebes, susunod na update natin. Okay, at dyan muna po natin tatapusin ang update at bago tayo mag-alis, ito muna po ang ating latest La Nina. Nilabas na po nung weekend ang latest NOAA CPC o Climate Prediction Center El Nino Southern Oscillation Probabilities para makita ninyo kung kumusta na po ang El Nino at La Nina. Transfer muna natin itong video box natin. Issued February 8, actually February 9 po ito, 2023. At sa ngayon, February na po tayo, nasa 63% La Nina pa rin as of this time. But pagdating po ng Marso, bigla-bigla na po ng down to 15% ang La Nina at pasok na tayo sa neutral conditions at 84%. So sa situation na yan, hindi ito weather system na gaya ng mga bagyo pag tapos na, wala na talaga, okay na ang panahon. But ito po ay climate conditions. So pag tapos na po ang La Nina, meron pa po yan epekto hanggang sa Mayo o kaya hanggang June. Okay? So, magiging maulan pa rin tayo dito. Kakaroon may mga ulan-ulan po dito, above average, sa malaking bagay po ng ating bansa. Dahil po, kahit tapos ng La Nina, may epekto pa rin po yan. So, ang neutral conditions will remain until June. And then, pagdating po ng July, August, September, October, mukhang aakyat po ang probability of an El Nino. So, tataas po siya by October
at around 62%. Okay? 62%. Medyo tataas ang probability niyan. Although, itong forecast na ito, since nasa dulo ng graph, mababa po ang probability. So, pwede pa po ito magbago. Malalaman po natin yan in the next couple of months. So, at least may idea tayo na papunta tayo sa El Nino. So, medyo maganda tayo sa mga mangyayaring situation sa ating climate. Alam natin na nagkakaroon tayo ng climate change kaya medyo abrupt din ang changes. So, we will keep you updated on this one. Okay, so dyan muna natin tapos yung ating update at babalik ulit tayo in the next couple of days. Ito ulit si Mike Paduag, papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy Valentine's to all. At sana naman maging puno ng pag-ibig ang inyong pagguditan ng Valentine's Day. Ingat po tayong lahat at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.